So yan, ang handa namin ngayong New Year with cook as Ninang Myrna. Ninang Myrna as our cook. Nang mag-hi ka muna, Nang. Nako. Si Ninang talaga. Hi. Hindi ka tumitingin. Okay, alam mo nang... Happy New Year sa ating lahat. Ay, Nang, kunin ko na ng extension doon sa taas, Nang. Nang. Para malagyan natin dito sa labas, Nang. Alam mo, Lisa, gawin mo kung gusto mo. Huwag tanong ng tanong, nakakairita. Happy New Year sa ating lahat. Nagano ko na nga. Para sa vlog na. Hello guys! So, nagluto kami ng Ube Halaya. Recipe ni Ninang Myrna. So, marami yung naluto namin Ube Halaya ngayon. May thrill guys ang paghalo ng Ube Halaya. Lalo na pag medyo malagkit na. May thrill talaga guys paggawa ng Ube Halaya. Mga ilang oras ba yun nang naluto yung Ube Halaya nang? Kanina, nung oras na gano'n lang. Yung sa pag-mixing talaga yung may thrill guys. Para ka ding nagluto ng mahang. Guys, medyo malapot-lapot na siya. Kaya pag minimix, medyo mahirap nang i-mix kasi maano na, madikit. Pero paano na yan? Magiging Ube Halaya na siya. Friends ko, ganun din po sa Lighthouse Bank. Na hindi ko lang ito i-full na mga 3/4 lang. To bring out your beauty and perfection. New Cream Silk Triple Keratin Serum Conditioner with the power of 30x keratin serum for ultimately perfect straight hair. Try all new Cream Silk. Nalagyan ko pa ito ng cheese na meron ka pa. This is not a Christmas song, cause Bobby doesn't celebrate Christmas. Yeah, tis the season where the nigga named Jobbies. La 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 la, la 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 la. Flow so close, spitting fire on a hot beat. La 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 la, la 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 la. Let's just go. Pushing on my buttons and I hesitate.
Mag-barley ka muna na. Para hindi ka antokin na. Magalas 11 na tuloy. Bawasan mo na lang isa dyan ng naano na. Isang kilo lang to na? Dalawa. Ano? Ube. Halay, ube ka. Kuya Rian, may dala ka na anong Kuya Rian? Turotot? More gut defense helps with the enhancement of your intestinal Or ecology ano ba? with its 4 straight spores of Bacillus Wheaties? palsy. Geese, a unique poultry species with high economic value, have become one of the most prized sources of food worldwide. Each year, millions of geese are raised to provide meat and liver, with goose liver also Guys, hindi ko pa known as pala to foie guys gras, na stop. holding